Tayo guys, kuwangan naman na yun, no? Welcome back to my YouTube channel. Yay! Wow! So guys, magluluto tayo ngayon ng mga seafoods, no? Scallops. Seafood muna, walang S. Seafood. So guys, ganito po ang pagkuha ng ano guys, no? Scallops. Pasensya na kayo guys, maingay sa background. Kuha ka ng ano, manipis na kutsilyo, tapos iganyan mo lang. Huwag mong idiretso guys kasi mapuputol yung ano ng scallops, katawan, mahahati into dalawa. Tapos, if makita nyo tong parang pumilit sa taas, ano pumilit oy? O dumikit sa taas, kuha lang kayo ng knife, tapos ganituhin nyo lang until the scallops above remove. Di ba guys? Ang galing na natin mag-English. Oh, yan guys, oh. Oh, yan. Oh. Wow! Ito na yung ating scallops. Tapos, after nito guys, kukunin natin tong parang ito, hindi ko alam kung anong tawag nito. Parang intestine siguro to ng scallops. So, pwede natin to kunin lahat tapos hugasan, no? Ganyan. Kunin nyo to. Gumamit lang kayo ng maliit na kutsilyo para mas mabilis siyang tanggalin. Ito lang pala guys, oh. Yan guys. So, hugasan ko lang to guys, ha. Yan, kunin nyo lang ganyan. Yan guys. Yan. Dapat ito lang yung ano, matira guys. Ito. No? May ginawa na ditong isa, si Tim, yung sponsor din ng vlog na ito. Tignan nyo ito. Wow. Diba ang ganda? Kasing ganda ko. Sige guys, i-prepare ko lang to lahat. Tapos, next step nito is to add the garlic and the butter and cheese, no? So guys, mag-ready lang ako dito ng garlic, no? Wow! So ito lang gamitin nating ano guys, no? Yan yung gamitin nating garlic. Tayo pa nating i-mince ng gusto. Mas maganda na-mince natin ng tarong Tagalog rin. Maayos na, ma-mince natin yung garlic na maayos para mas lalo siyang sumarap. So guys, may butter tayo dito, no? So, ang gawin natin pag hindi pa melt si butter, no? If may microwave kayo, mas mabilis, mga 3 seconds melt na to. If wala kayong microwave, ano na lang, ilabas nyo lang sa ref ahead of time. Take note, dapat soft yung butter. In my case guys, galing pa to sa frigidaire ko. So, gahi pa, oh. So, ilagay ko muna. Swerte ako, may microwave ako dito. I-microwave ko lang ng mga 3 seconds. Ito na guys, oh. Ano na to guys? Soft na to. Wow! Oh, medyo soft na siya. Oh, tingnan niyo. Tapos, ano lang natin, smash lang natin yung butter, guys, no? Yan, ganyan lang. Wow! Tapos, lagyan lang natin ng margarine kasi konti lang yung butter na available ko dito, guys. Baka naman may mag-sponsor ng butter. So, ito option natin pag walang butter, no? Margarine lang. Lagyan lang natin to ng margarine. Mix lang natin para
may amoy pa rin ng ano or may taste pa rin ng ano butter, no? Yan. Very simple recipe but masarap. Nakakuha kasi si Kuya Arnel ng scallops kanina sa Cordoba. Yan. I-add na natin si garlic, no? Add natin si garlic, guys. Ito yung gagawin nating toppings, no? Topping sa scallops. Wow. Yan. Simple. Very simple lang. Sa mga bagong sa mga bagong viewers natin dyan, welcome po. Hit na lang yung ano, subscribe button below, no? Tapos i-mix. Yan. Tapos ito guys, optional lang to. May ano ako, chili pepper, no? May chili pepper ako dito. Kasi hilig namin yung anghang. Medyo anghang, mas masarap. Yan. Tapos, ito optional lang din. May lemon and pepper seasoning ako. Additional kasi ito ng ano, flavored. Maganda to sa seafoods, guys. Mabibili nito sa mga supermarket. Pero ito, sponsored to ni ano, Don Romantico. Tapos, syempre, fresh pepper, no? Ground pepper. Yan. Tapos i-mix lang natin, guys. Very yummy. Bango, guys. Pag nasimhot nyo lang dito, bango talaga siya. Yan na, guys. Ready na to, guys. Pwede niyong tikman. Tikman ko, ha. Malinis yung kamay ko. Okay na siya, guys. Medyo maanghang. So guys, ito na yung pang toppings natin at saka yung cheese. I-grate lang natin to, guys, no? Tapos ibubol lang natin sa ibabaw ng scallops. Makikita nyo to mamaya, guys. Maglagay na tayo ng butter sa ating scallops, no? May butter na tayo. Ito, yung na-mix natin kanina. Tapos ito sa yung cheese, no? So, very simple lang, guys. Ganito lang, guys, paglagay. Kita mo, Inday. Inday Adore. Yan. Tapos, lagyan ng kunting cheese sa ibabaw. Lagyan pa natin. Yan, guys. Okay na to, guys. Yan. Yan. Lagyan yan, oh. Tapos, cheese. Ching, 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 ching. Lagyan natin ng konti. Chung, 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 chung. Okay. So guys, gagawin ko na lang to lahat. Tapos, magbe-bake na tayo, guys. So, ito yung ating finished product. Hindi pa finish. Unfinished product. No? Kasi hindi pa finish. Sige, guys. Ready for bake na tayo, ha? Tatapusin ko lang to lahat. So guys, na-set na yung ating oven temperature to 170. Ilagay na natin yung ating scallops. Careful lang, guys, kasi mainit. Mas maganda pag may gloves kayo. Wala ng gloves ko, eh. Iniwan na ako sa gloves ko. Yan. Mga 15 minutes, guys. Luto na yan. Sarado muna natin. Guys, luto ng ating scallops. Ready na to. Kuhain na natin yan. Yan. Yummy. Oh, yan, oh. May bukal-bukal, guys. Ano ba Tagalog sa bukal-bukal kay Arnel? What? Kumukulo-kulo pa, guys. Tingnan niya. Nagkakunin na namin. Nagkakunin na ni Tim. Our guest speaker tonight. Hello, guys!
No, eating time na tayo guys. Dito yung scallops at saka squid guys. Tikman natin guys. First, dito si Kuya Arnel again as our guest. Yan guys. Try ko guys ha. Try natin. Scallops. Saya lang ko yun. Ayo, para makaintindi yung mga Tagalog. Mga siya? Wow. Marami. Marami guys. Let's eat guys. Sarap. Siyempre, layo na yung muha. Sarap. Yummy. Tingnan natin, tikman natin ang squid. Oh, sweet. Ang pala. Karon ba na? Ano karon tingin mo ba? Gamit ka cheese. Terus na para katilaw kasi. Yeah. Kon ka ni? Scallops? Oh, diabetic. Kuan diabetic. Ari sa mga bro. Ano ko yan? Kaya pag rin na kami siguro. Wala yung kuha ko na yun. Yan guys. Oh. Tita ko yan. Isa man. Scallops, so duha lang. Sana wala eh. So guys, ito yung squid. Okay. Sarap ng squid guys. Sausaw natin sa sauce. Ay, hindi na kung kuha na na. Ano rin natin yun eh? Ito. Ito lang. Diba? Pintal ko na na. Oh. Ano ba na squid? Kamayan na guys. Sarap. Shoutout. Wala shoutout ya? Shout out sa lahat ng mga pundok. Ito Kilot. Shout out. Oy, shout out Dok Borha. Tapos na ako annual. Mataas na naman ulit yung cholesterol. Kaya konti lang, Dok. Shout out Doc Leston no ng Moramoto. Shout out sa inyo Doc Leston at Doc Borha. No? Iba kasi dito guys. Sarap. Gahi na. Ito ba guys? Uy, ay, nilabo ko na lang. Ayo. Ayaw niya to. Buhala ko, uy. Ano man? Saan niyo guys? Kuwangan naman na yun yan, ano? Yummy ay. Ito lang yun. Saan kayo makuha ng usa? Uy, napapuntuan na. Ako ang nawari. Kuwang ador. Guys, may squid pa tayo dito. Ano? Gahi. Yan. Sus. Yami, no? Yummy. Ano, man? Kuya. I'll try. Kanang gagmay lang. Sige guys. I-try nyo itong recipe na to. Very simple and easy to do. And don't forget to like and subscribe. Thank you sa lahat ng mga subscriber natin dyan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, click the subscribe button below. I-click na rin yung notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong video. Bye! God bless!